Hello. Hello, YouTuber. Hi. Mga kabarts. Follow mo. Follow me. Follow you. Like and share sa video mga pinalabas ko. Ato ka rin si Bagukin. Namatay. Wa man good. Disgrasya na. Saa? Lagyan sa aman dyan. Mano man? Ito sa natin. Ay. Papaday. Ay, sige. Padaklin ko. Ito ang Sibilia Twin Hanging Bridge. Hoy, tanal, latay na to. Oh, bye-bye. Sabi. Ako una te. Ah, sige. Sige ako una te ha. Ito. Ay, kamang-kamang diha. Ari kami sa Twin Bridge, Twin Bamboo Bridge. Dia guys. Oh, dia guys, ang video. Hello. Kaway-kaway. Ha, ako ang atras-atras na. Kalibang na. Kalibang na. Ako atras-atras, hindi tumako mahulog. Tag isa ga kamang-kamang. Dito punta mo at bang tayo. Ito papunta doon ang pauwi. Uwian. Doon ang uwian. Dito ang papunta. Oh, latay mo sa gakamang-kamang maning usa. Ayaw kamang-kamang diha. Tika guys. Oh. Di ako guys. Di aga kamang-kamang. Dito kami guys sa Sibilia Twin Bamboo Bridge. Ito ang tourist spot dati rito. Kaya lang ngayon, nang dahil sa crisis, walang mga turista. Kaya kami ang nagturista-turista. Kami ang nagturista. Hoy, paitila! Hello. Kami ang nagturista-turista. Hala ka, hinlusot. Hinlusot ang tiil. I can handle it. Hi. Guragwa man siguro. Hello, kamang-kamang. Isang oras pag natay sa tulay. Hoy, di ay. 4 minutes pa lang. 4 minutes ang bilis guys, latay sa tulay. Katong langgam ba hilabay ni mo ana ibaba labi mo ko ah. Ewan ko kita. Angang na. Focus lang po kato nilang video. Galiko-liko ta. Asa mama? Dati rito guys, mga tinda. Ini si ana abre dili. Hanggang dito muli guys. Aray ko po. Ama na gumana na di siya. Umano maripok kong ramugod mo na. Diyan mo itaw-tawo. Pwede na ko dali dia, liko na ring. Ara mo ana. Ah, lagi dali ay. Ari agi te. Asa?
Baon mo to isang video yung i-share.